na yung ating Panginoon. And pangalawa, si Kuya Eloy dahil siya ang unang nag-scout at tumulong para magsimula ang lahat. Sunod ay si Kuya Alvin dahil sa kanyang malasakit at tulong ay nailipat kami kay Kuya Rab na naging malaking bahagi sa proseso. At siyempre, hindi rin namin nakuha bahay, kundi nagbigay din ng pag-asa at bagong simula para sa aming pamilya. Kaya naman Kuya Rab at Kuya Bal, sa mga viewers at sponsor mula sa kaikuturan ng aming puso, kami ay lubos si Beshi. Ay, wala po yun sa dalawa. Saan isa? Nandun muna ko. Si Tiny muna pa. Wala pang channel si Tiny. Sabi ni Kalinga Prab. Sa lahat ng Tiny. Ay, si Kuya Macau. Bless po tayo. Malibigsahan nyo kayo, Sen. Andito si... Ito ang suka lang. Long time no si bro. Kumusta? Namimiss ka na namin Grabe ang blessing din ito. Ay, oo. Ano lang. Ikaw ba nagbigay sa akin ng mga magagandang payo? Lahat yun sinusunod ko. Kaya kung ano man na nakagisnan mo. Ang ganda ng bahay mo. Pareho tayo taga Bisaya eh. Nag-ano din sa'yo, Bisaya din. Sa akin, Bisaya, taga Cebu. Oo. Kaya pareho ang lahat ng mga sinasabi mo, sinusundan ko. Kaya lahat ng parang nag-connect lang din sa akin. Alam mo na yun. Kala ko di mo na ako mapapansin eh. Kala ko di mo na ako makikilala. Ayaw po, magandang hapon po at blessed Saturday pala. Sabat Shalom sa lahat na po nandito. And then ito po ay papasalamat po ako talaga sa Panginoon kasi naisipan ni Kuya Bal. Iwan ko paano niya ito naisipan ganitong project na paglingap, pabahay sa mga nangangailangan. Siguro sa kanya ng Panginoon binulong na magkaroon ng puso na hanggang nakita ko po siya sa YouTube, si Kalinga Prab. And then andito na po ako, nakigayan ako nagpangligap, kaya nakapag-scout po ako. Medyo hindi ko naman po sa pinagmamalaki, pero napabahayan po si Samantha. Ayan, na-scout ko din. Wala yung sponsor bro, pero yun yung maganda yung bahay kahit walang sponsor. Tsaka si Kuya Robin, yan, na-scout ko po. Oo. Salamat talaga nagamit din ako. This guy po, may mga idadagdag po kami, may mga idadagdag pa kami kagaya ng mga sa tindahan, ang tawag dito, mga dirty kitchen. Kaya medyo nalilate. Ngayon po, ito, si Inkit, nagpipray kami. Sabi ko, Inkit, wala tayong sponsor, mahina din ang ko. Pero ini-refer kita kay Kalinga Prab pag-pray mo. Totoo mo yan, pag-pray mo. And then, yun nga, time na nag-chat na si Kalinga Prab. Sige bro, puntahan natin. Andito na po, nagkaroon na sila ng hindi lang basta bahay, kundi konkretong bahay, matibay, at safe na safe po sila dito. Hindi tinipid, malaki talaga. Bless kayo, no? Oo. Siyempre, namamasdan ko po sa Kalingap, nagle-level up yung kanilang mga project, yung pabahay, every year, nagle-level up. From yung una, yung mga dating pabahay ni Kuya Bal, mga matagal na. Pero magaganda din naman, mga nasa plywood lang, half body. Pero ngayon, grabe, bungalow. Oo. Tsaka salamat talaga. Kaya stay strong. Sa mga nangihina, may mga alam ko, may mga hindi lahat masaya, may mga naiinggit. Pero tuloy lang tayo sa paglingap, marami tayong nababagong buhay. At salamat kay Kuya Bal, kay Kalinga Prab, kay Inkit. God bless Inkit. Marami itong alam. Minsan siya pa yung nagtuturo sa amin tungkol sa mga paalala sa Bible. Salamat, and to God be the glory, more power, and God bless po sa lahat ng Team Kalinga. Maghanap ng mga pamilyang dapat nating tulungan. Marami rin pong mga lumalapit din po sa amin
nag-request ng pabahay. Ano po, marami. Hindi lamang sa Bicol. May mga taga Mindanao, Visayas, buong Pilipinas po. At napakapalad po ng bawat pamilyang nabahayan po natin. Kasi tulad nito, ito baka mga 50 taon, buhay pa ito. Ano ba to? Dami ng dalawa. Sige lang, sige lang. Gawin ang butots. Ibunot sila lang. Ano ba to? Paminig yan, paminig yan. Budots. Gawin nyo na yun. Pwede na yun, sige. Budots Pinasayaw pa tayo. Pabigyan mo na. So yun po, bago po ako mag-message, palaro muna po ako. Papasigla lang sa mga manonood. Ang dami kasing nanonood dito eh. Palaro muna tayo, may premyo po. 500 pesos. Simple lang naman po yung palaro ko. Ano lang siya, yung Bring Me. Ayan. Saan yung note ko? Okay, unang Bring Me para sa 500 pesos. Bring me, saging. Saging, dali. Bilis, saging. Ano, dahon o bunga? Ay, yung saging na bunga. Hinog. Bilis. 500 pesos. Papasigla sa mga manonood. Asan? Asan na? Okay, dito ka lang. Bulok to. Sabi mo saging, hindi ko sinabing bulok na saging. Joke lang. O, dyan ka lang ha, hawakan mo yan. Pangalawa is isang baso ng tubig at nakuha ako eh. Sige po yan, pwede po yan. Baso, yun na po. Baso ng tubig na po. Isang baso na may laman ng tubig. Bilis na po at pampasigla lang po ito para di tayo antukin. Ako, baso ng tubig. Hilaw pa. Ayan! Dito ka ate, dito ka. Ate, dito ka na. Malinis to ate. Ate, malinis to. Dalawa na, apat yung mananalo eh. Isa pa, sige, madali lang. Kalamansi! Bilis, kalamansi! Ayan, pampasigla sa mga, nandito sa barangay nila Ingkit. Ayun, bilis na! Bilis at maunahan ka pa! Ayun, naunahan. Sorry po. Ay, hindi yan, balat yan. Balat. Last na, dyan po kayo. Hindi, nanauna na po. Last, dito po kayo. Ano pa ba? May nanalo na po ng saging, sorry. Ano na lang, pinakamadali pa. Bulaklak na kulay pink. Bulaklak. Ayun na, okay. May nanalo na po. Ate, nanalo ka na, ba't nagsali ka ba? Dito ka na. Okay. Nanalo ka na, nagkuha ka pa rin. Double win yan. Ito pa, tigko 500 po kayo. Hati kayong dalawa, hati kayong dalawa. Yes po, ayan. Thank you po sa barangay na to. Sa San Lorenzo to, di ba? Thank you po sa inyo at nandito kayo ngayon pang tungayan ang ribbon cutting. Maraming salamat po at masaya para sa pamilya ni Ingkit. Ayan, kung masaya po kayo, masaya din po kami. Sobrang saya po namin at panibagong pamilya yung paggawa natin ng panibagong tahanan. So maraming salamat po at yun, halos nabanggit na nila lahat. Siyempre thank you kay Lord, number 1. Sa mga viewers, dahil po sa inyo kahit wala po tayong sponsor, is tuloy-tuloy po yung pabahay natin. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga nandito ngayon, mga partners natin, yan, ang Team Hagibis Boys na kasama natin tuwing nag-vlog tayo. Salamat din sa kanila dahil meron tayong manpower para maghakot ng mga gamit sa loob. Ayan, sa JC23, salamat po sa sofa. Thank you so much po. At
Ayun, sa mga karpintero, syempre, maraming salamat sa mga karpintero. The best kayo, talagang may puso din paglingap. Yan. Yun, syempre, Inkit, congrats. Dahil yan, dahil sa kabutihan mo, napakabuti mo, na-scout ka at naging deserving kang beneficiary ng Team Kalingap. Kahit may pabahay siyang scholar pa rin po natin siya. Tuloy-tuloy pa pagtulong natin sa kanya kasi yun naman po yung mas kailangan nila ngayon, mga pagtapos si Inkit, para kahit wala na tayo, siya na yung tutulong sa kanyang mga kapatid. At ayun pa, tapos yun lang, and God bless sa family nyo, at kahit tapos na yung ribbon cutting, babalik pa naman kami dito. Ano? Kagaya ng ibang mga Kalingap Angels na tuloy-tuloy yung pagtulong natin. Siyempre, salamat kay Kuya Bal, ang founder ng Kalingap, na dahil sa kanya may pabahay po tayo. Yan. Palakpakan po natin si Kuya Bal na nagpasimula nito. At siyempre sa scouter, kay Alvin, tatlong na-scout na yan na napabahayan ko, nailapit sa akin na pabahay natin. Alvin yan. Sa mga iba, sipag pa tayo mag-scout para may mga pabahay pa tayong iba. So yun lang po, God bless po. Thank you very much po. Salamat, Kalingap Brown. Okay. So, sino yung nanalo? Ha? Ha? Anong kanya na panalunan? Sa ano yan? Oh, isa, saan? Sino nanalo? Kayo? Tubig? Galing sa CR? Pas pa sa kanina ay galing sa kubita. Okay. Sige po. Magula natin tawagin si Dong Henry. Ha? Para ipag-pray itong bahay na ito. Tawagin natin. Pastor po natin yan, si Dong Hen. Sa church. Sila Inkit at ang kanyang pamilya, dito kayo. At si Kalingap Rob. Para ibigay itong Bago mag-pray? mamaya na, pray. Uli na yun. Ito ka na, bro. Alvin. Ay, Alvin. Yan ay, Nay. Okay po. Okay, dito ka na. So, ayan, ito na yung pinakahintay nating lahat. Especially, nila Inkit, nila Nanay. I-turn over natin officially ang kanilang napakagandang bahay. Bagong bahay. Magkalipas ng isang taon. Isang taon din yun di ba? So, yan po, ito ay mula sa Val Santos Matubang Lingap Foundation Incorporated, Camarines Norte Chapter. Ayan, and syempre, may mga rules tayo, bawal ibenta. Ay, bibenta nyo hindi. Syempre, dapat palaging malinis. Yan, palagi naman malinis ang bahay nila. Kaya, yun lang naman ang rules natin, alagaan nyo. Kasi, minsan, na-surprise visit kami. At, yun, pangit pag surprise visit namin, tapos makalat, parang nakakaano sa amin, nakakalungkot. Kasi parang hindi inalagaan yung pabahay, di ba? Lalo na, wala itong sponsor, talagang mula to sa ating pinaghirapan sa pagpa-vlog. Yan, may gusto kong sabihin bro, bago natin turn over? Congratulations po sa lahat, lalo na kay Inkit. So ito po, ika-256 na pabahay natin. Congrats Inkit, sa inyo na ang bahay na ito. Ayan, palakpakan po natin sila. Picture tayo, picture. Ano sila? Kuya Bal, picture. Kuya Bal. Picture dyan. Yan, video lang dyan. Okay, dito. Okay, lapit tayo lang yung picture. Atay na, dito ka. Atay na. Ang pag-ingat ka sa mahihirap. Okay, congrats. Congrats! Congratulations po sa pamilyang... Ayun, andito po ako ngayon para po sa inyo and kay Kalingap Rob. Pinasok ko po itong ganitong pagiging charity vlogger dahil po na-inspired po ako sa kanila kay Kuya Val and kay Kalingap Rob. And gusto ko rin pong maghatid ng tulong sa mga katulad po na nangangailangan, katulad po nila Inkit. Kahit po ganito nagsisimula pa lang po ay
Meron na din po akong beneficiary. May 3 beneficiary na po ako sa ngayon. Pero ngayon po, hihingi ko po yung ni Kuya Val na kami po ay maging isang certified kalingap po. Yun. Bas po ni Palakpakan. Ako po, magpapasalamat din ako kay Rap, kay Kuya Val, Ate Edna, and kay Ate Jack. And sa lahat ng Team Kalingap, ayun, nasa puso na talaga namin yung pagtulong. Mas lalo na kami na-inspired gawa ng ama, ina, at ang anak ng Kalingap. So, eto, para maging formal, nahingi talaga kami ng basbas kay Kuya Val para maging isang ganap na Kalingap po. Yan. Ikaw lang nagpanumpa dito kasi may 5,000 bayad ay. Pag ako 5,000, ikaw libre. Panumpa ito? Panumpa. Ha? May hising. May panumpa pala ito. Sige, tas ang kanang kamay. Sumunod sa akin. Ako sabihin ang pangalan. Ako po si Romeo Jane. Ako po si Roy Llorente. Ay nanunumpa. Na bilang kaanib. Formal na kaanib. Ng Team Kalingap. Ay susundin ko. Ang mga tuntunin. Ayon sa patakaran. Ng Kalingap Team. Gagawin ko ang lahat. Ng buong puso. Walang pag-iimbot. At walang pagnanasang umiwas. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Yan, congrats. Congratulations. Malak na kayo dyan kay vlogger. Yes. Mapakain pa kayo. Tawagin natin si Long Henry para ipag-pray ang pamilyang ito. At siyempre yung bahay na ipinagkaloob sa kanila. Ilang beses tinawag niya ako bro. Kayo na sa lahat. Congrats sa inyo. Bintang family. Bago po kayo mag-pray. Congrats bro. Congrats. Ang mga beneficiary po ng Kalingap pinabahayan is a picture of God's grace. Hindi po kung ano yung meron tayo. We pray for protection and we pray, Father God, for hindi lang kami mag-excel, Panginoon, sa anumang mga bagay sa mundong ito, kundi mag-excel po kami, mag-soar high po kami for your glory and honor. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, lahat ay magsasabi na. Amen! Si Rini, Edward Rini o si ano? Si Edward. Patunayan mo na ito totoo. Ha? So, patunayan mo ito. Totoo talaga to kasi hindi naman to fiction. Kaya gusto ko rin mabati sa inyo. Congrats na ito. Ano sa Inkit, congrats ko sa inyo kasi yun nga, sabi ni Kuya Val kanina na sa maraming naghahangad ng pabayan ay isa kayo sa napabayan ng Kalingap. So, bless po kayo. And yun lang po. And God bless po sa inyo lahat. Salamat sa patunay. Isa pa si Michael Mikoy. Patunayan mo na ito totoo, hindi drawing. Ayun, bali, nung nagsisimula pa lang po sa pabahay si Kalingap dito kay Ingrid. Basta kasama na tayo sa mission, di ba? Sa bawat unti-unti. Hanggang sa maging ganito kaganda ang bahay ni Ingrid. Kaya ayun, masasabi ko, totoo lahat. Solid. Carbon loading. Yun, Ingrid, congrats and sa family po, deserve nito. Ay, saka po si Carl Kalingap. Si Carl pa din daw. Dito muna kayo, Mikoy. Michael. Si Carl po. Si Carl po. Dito. At ito kasi, di ba ito nadumpa? Ba't lumanumpa ito mga ito ay? Kasi may mga hindi nadumpa, naging pasaway ba ng huli? Ha? Tina! Manumpa daw itong dalawa para magiging mapibay yung kanila. Magiging Kalingap partner.
Mahalaga yan. O, sino pang ninanumpa dyan? Madaming witness. Ha? Yung ibang ninanumpa at si Hana. Oy! Si Hana. Mahalaga po ang ginagawa natin. Akala lang natin ay Bro. biro-biro ito. Pero ito po ay isang ang tawag dito ay covenant. Sumpaan. Yan. Saksi natin ang Diyos. Sige, tayo ay sabay-sabay tayo itaas ang ating kanang kamay. Yan, at sumunod tayo sa akin. Ako si sabihin ng pangalan. Ay nanunumpa bilang kaanib ng Team Kalingap. Nanunumpa rin ako na susunod sa lahat ng mga tuntunin alinsunod sa patakaran ng samahan. Gagawin ko ang lahat ng buong puso ng walang pag-iimbot at walang kaisipan na umiwas. Susunod ako sa batas ng Team Kalingap ayon sa kalooban ng namumuno. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Yan, congratulations! Congrats! Congrats nyo sila! Yung po mga nanumpa ay makatanggap po ng certificate of membership at ng ID. Masabil kayo ng tuba ito. Yun nanumpa. Pag Mr. J, walang ID. Meron. Okay? Gusto na yung ating pong gunting. Natuloy na po rin ang ribbon cutting po. Sisimulan na po ng aking anak na singkit. Maraming salamat po kay Kuya Rab, kay Kuya Bal, kay Tigna. Thank you po sa inyo lahat. Puri po kayo ng Panginoon. Ano yung certificate nyo? Tunay. Ano yung mensahe mo? Maraming salamat po. Nandito na po yung anak ko po. Gugupitan na po yung ribbon cutting. Salamat po po. Sa kay Kuya Bal po, sa kay Ate Edna, kay Kuya Rap, sa asawa ni Kuya Rap. Lahat po. Congrats. Salamat po. Ngayon po ay magsisimula na po ang pagbumukas po ng bahay namin. Thank you. Super good. So, yun po. Sisimula na po ang ribbon cutting po. So, ribbon cutting na. Ribbon na. Bago ribbon cutting, message ka sa viewers. Salamat ka lang. Ikit na lang, ikit ka lang. Sasagot ko na lang po. Ayun, maraming salamat Lord. Ito na, parang papasok na. Excited na po kayo. Maraming salamat Kuya Alvin, Kuya Rab, Tatay Bal at Ate Edna. Salamat din po sa mga sponsor at sa mga viewers po. Dahil po sa inyo, nagkaroon po kami ng magandang bahay. Kaya maraming salamat po. Tayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pasok! Buksan na yan ang bagong bahay na yan. Pasok kayo dito, pasok! Ayos! Ayan, Hindi, pasok. Hindi ka na mga gas. Mga gas, maganda ka na. Aray mo. Uy, grabe yung before and after. Before and after. Korean girl. Ayan na, ang bahay. Uy, yun. Grabe ang ganda. Sa ating pong closing remark. Ha?
Wow. Tawagin natin si Pure Head. Sa closing Thank you bro, thank you. Thank you bro. Closing remark. Sabit na naman to sa'yo.